Samantala, pag-inom ng alak sa pampublikong lugar, ipinagbawal dyan sa bayan ng Bayambang. Sa detalye mga idol, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report! Mahigpit na ipinatutupad sa bayan ng Bayambang ang bawal na pag-inom ng alak sa pampublikong lugar. Simula kahapon, epektibo ang naturang ordinansa na siyang nakabase sa Article 155 of the Philippine Revised Penal Code, Alarms and Scandals. Mahigpit na ipinagbabawal ito sa mga minor de edad. Ang sino mang lalabag ay haharap sa karampatang multa na hindi lalampas sa 40,000 pesos. Samantala, kaakibat din ito ang inilunsad rin na Task Force Disiplina sa Bayan upang mapanatili ang disiplina, kalinisan at kaayusan ng mamamayan. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.